Sige na. Gakakay na naman. Sige na, dance na. Ha? Ulitin muna naman daw yun. Ulit ang magpudpudan sa tuyan. Daan na lang. Kahit ikaw, pwede. Kung gusto mo, diretso tayo o what? Diretso tayo. Okay, stop muna. Hindi, okay lang. Paakyat to, paakyat. Nakakapagod. Tulak na ako, tulak. Pa. Tulak to. Tulak ka? Tulak na. Tulak. Okay, wait lang, wait lang. Wait. Kita ko yung nakabuko na yung iPhone yung ano yung video pa nga. Ano, wala pang ring.